So yo, what's up guys? Win-win Kapanalo po nagbabalik. Alright guys, at kasama ko ang aking asawa si Danilyn. Alright, nandito kami ngayon sa bayan ng Dasul. At sisilipin natin guys yung kanilang mga pailaw. Alright, gabing-gabi na ito guys, pero marami pang nakatambay dito. Kaya tara, samahan nyo po kami guys. So ito guys, yung kanilang pailaw, yung puno nila ay umiilaw guys. Maski itong mga statue dito guys, gabing-gabi na ay naghakot pa sila ng asin. Kung di nyo natatanong guys, dito po sa Dasul ang pinagmumulan ng quality salt. Alright, home of the quality salt guys, Dasul, Pangasinan. Alright, napakaganda dito guys. At sa gitna ay meron po silang malaking pailaw doon. Kaya tara, tignan natin guys. Libutin natin tong kanilang plaza. Alright, ito pala yung kanilang munisipyo guys dito sa bayan ng Dasul. At kumikinang-kinang din guys sa dami ng mga pailaw po nila dito guys. At sa gitna ay meron pong giant na Christmas light. Alright, hindi natin alam kung ano yan. So maganda yung kanilang konsepto dito guys. Alright, ito yung kanilang munisipyo dito sa bayan ng Dasul. Punong-puno din ng pailaw guys. Alright, napakaganda, the best yung kanilang mapailaw dito guys. At ito yung first time namin na pumunta ng gabi dito guys. Alright, kaya libutin natin yung mga ibang pailaw nila guys. At dito meron din pong mga iba't ibang mga kulay, disenyo na mga ilaw guys. Napakaganda po dito. At yun guys, oh, kahit na walang snow ay meron po silang snow design. Alright guys, napakaganda po dito guys sa bayan ng Dasul. Alright, so libutin pa natin yung mga iba guys at papakita po namin sa inyo kung ano yung mga nilagay po nila dito. Pero ang pagkakaalam namin guys ay kulang pa itong kanilang mga pailaw guys. Siguro sa mga susunod na araw ay dadagdagan pa nila ito guys. Ito naman yung sa harap guys, sa may highway. Alright, napakaganda po guys, the best yung bayan ng Dasul. Alright, so hindi namin kakalimutan na magpicture po dito guys sa kanilang design. So shout out po sa mga nangunguna po dito sa bayan ng Dasul. Napakaganda po yung inyong mga design. Saludo po sa inyo guys. Alright, bayan ng Dasul, Pangasinan. So hanggang dito na lamang guys yung munting video na ito. Naway supportan niyo po ang aking munting channel, Win-Win Kapanalo TV. Paalam.